Kakaiba ang paglaki ng 4 na taong gulang na batang yakan na si Normina Asdatal. Apo sa tuhod ng pumanaw na gawad ng Bayan Manilikha Awardee na si Apo Ambalang Ausalin. Lumaki ang batang si Normina sa paligid ng kanyang lola at ng kanyang pamilya na lahat ay nagtenon doon sa Barangay Parang Basak sa Lamitan City, Basilan Province. Noong Sabado, Pebrero 11, hindi inasahan ni Germa, ang nanay ng bata, na hihingi ng materyales pang tenon ang batang si Normina at ang akala niya maglalaro lang ito. Hindi inakala ng nanay na nagtenon na ang kanyang 4 na taong bata na si Normina. Kasi daw gusto daw niya mag-try na mag-tenon para may pamili daw siya ng mga pagkain. Ano lang po yun, ma'am, walang design, inano lang namin po, tela lang po. Para masanay po siya, wala pa pong design. Ayon sa ina ni Normina, gagawa ang bata ng tenon para may pambili ng ice cream at cake dahil ito ang paborito niya. Ang pagtenon ay kabuhayan at kakilanlan ng mga miyembro ng tribong Yakan sa Lamitan City. Ito ang kanilang buhay at dito sila nakilala. Ang lola ni Normina ay nakilala bilang national treasure ng Pilipinas dahil sa pagmahal, pagsulong at pagturo ng mga kababaihan at kalalakihang Yakan sa paggawa ng tenon, ang tela na gawa sa sinulid. Inspirasyon ng mga nagtenon ang kanilang paligid sa paggawa ng disenyo. Kung ano ang nakita nila sa kanilang paligid, yun din ang hubog ng kanilang disenyo at kadalasan ang ganda ng kanilang kapaligiran ang nakikita sa nabuong tela. Hindi biro ang paggawa ng tenon, aabot sa 1 buwan bago matapos ang 4 na metrong tela. Tiyaga, pawis at pagmamahal ang pinakamahalagang elemento sa paggawa ng tenon. Pumano man si Apa Ambalang Ausalin na iwan ang kanyang nabubukod tanging talento sa katauhan ng kanyang apo sa tuhod na si Normina. Sana hindi lang kay Normina magtatapos ang magagandang kwento ng mga Yakan sa Lamitan City. Para sa mga batang Yakan at sa lahat ng miyembro ng tribo, dahil sa inyong pagmamahal sa kultura at tradisyon at pagsulong nito, para sa inyo ang aking pagsaludo. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!